guys, welcome back to my channel. Ayun yung daan ngayon dito sa SNR San Fernando, Luwag. Galing ako ng Star Mills ngayon. Kita yung daan dahil sa COVID-19. Luwag na maluwag.
Nakapagintay yun guys. Nakapagintay.
planted guys. Traffic na meron. Checkpoint. Community check-up lang guys. Ayan o. Check pala sila guys. Check na bawat isa-isa.
ng mga nakamotor saka tricycle.